Ayun, good morning guys. Pupunta kami ngayon sa Ordaneta Bike Shop. Kasi meron daw bibili ng bike. Yun. Wow. Nagki-claim ng King of the Mountain. Si founder. Hello guys. Big boy. Big boy. Isa ding ano to. King of the Mountain daw. Dalawa sila. Peter Sagan. Dalawang Peter Sagan po lang dito sa amin. Cavendish at Tignan saka natin kung ano yung mabibili namin. Peter Sagan. Ayun guys, see you mamaya. Bye-bye. Ayun, nakarating na kami dito sa AG's Bike Shop. Medyo nalito lang kami guys. Hindi namin alam yung pupuntahan. Looban pala to. Pag nakita niyo yung Rusi, malapit na kayo. Kanan lang kayo. Tapos, nandito na yung AG's Bike Shop. Naka-anniversary sale kasi sila guys. Kaya dito kami titingin. Yan, mga kasama ko, mga bikers din yan. Yan, medyo parang marami sila guys. Oh. Mga AG's Bike Shop. Baka naman AG's Bike Shop. Guys, mamaya ulit. Maybe tayo. Ate, saan po dito yung mga ano niyo po? Yung anniversary sale na mga bike? Bike? Oo. Sir, lahat po ng bike po namin, less 500 po. Tapos ito po yung mga naka-sale po talaga. Ate, yung mga sale. Pero lahat po ng bike po namin, less 500 pa. Tapos accessories po, less 20%. Tapos parts po, less 10%. Ay, ito. Oh, niti pa. Oh, naka-lock out na. Yan. Ang naka-one by yan. Naman naka-one day na yun, naka-3 by. Shimanics. Shimanics. Yung group seat niya, Shimanics. Shinimax. Bago kita kan boy. Yan guys. Yung mga titingin daw dito, may 5% discount pa. Tapos, yung mga anniversary ano nila, sale. May road bike. Lines of credit, sir. Tapos, available din yung home credit nila. Ah. Kukuha na yun guys. Yan, sir, ano? 13.5 na lang po, sir. May mga previous po tayo worth 1.5 din po. 25. Anong group seat nito? Super ano link. sa Shimano din. Shimano. Shimano, ito lang super link niya. Pero ano lang din ng Shimano yun? L2. L2 na ano? L2, may mga naka L2 din po tayo. Yung mga L2 Ito, L2A3. Meron po din tayo yung sir, ay may yung ano, L2A7, yung Ruji po. L2A7 yung sir, pinakamataas. Ano yung pinakamagandang kukunin natin, founder? Yung Aerowick o yung Ramsey na ano, kulay? Para sa akin yung Airwick. Aerowick talaga. Bakit Aerowick? Kasi ano, madlaw pa yung ano niya. yung kasi pero 14 siya eh, 14K tas ito 11 lang oh. Ay, libil lang. Oh. Oh. Tsaka yung kwan, Yung bayad. group seat niya boss, yung group seat Shimano. Pag- Shimano. Talagang, kung mas mahal, talagang mas maganda. Ay ganon talaga 'yon. Yan guys. Maganda daw to eh. Kaya kasi mas mahal. Ito yung bibili. Yan. Kas lagal lang nagti-13.5 ah. Ang mata pa. Ay, kasi malatimay na Hey guys, utang niya daw guys, utang niya daw. Bayaran mo kanya. Ate, baka pwede namang 13 na lang. 13.5 talaga no. Tapos yung previous niya 1.5. Oh. Karoon pa na wala. Maganda yung Aerowan, sir. Mas limited stock. Wala, dagita. Meron yung nakabox pa ate. Ikoy-ikoy ang buman dyan ay. Binubuo agad. Hindi kami nag-ano po. So, ayun na nga guys, kukunin daw nila. Kukuin din kasi ito tono tsaka Shimano. i-check up. Sige, ate, ano niya? May ano naman kaya no? Swipe na card. Ay, wala. Wala rin. Yun lang guys, walang card. Kala ko meron dito ate, sabi nila doon sa Rosales. Hindi po. Ang meron po sa main branch po, Dagupan po.
Kailangan natin mag-withdraw guys. Ito, right, nagatuyan tayo habang ipagpatuloy na yun. May video ka lang sa taas. Ay, wala yan, Toy. Ito lang katabi dito. 6.5. Wow. Oh, last vote niya. Heroic. Heroic. Big boy. Heroic. Big boy. Heroic. Heroic ka. Heroic, ma'am, no? Kayo ate. Mas ano Aerobic. pa yung aerobic. Heroic. No, okay, heroic na. Kung heroic sila lahat, ako hindi. Maganda yan sila. Dati na di ba yata mo nagay mo? Sige nga, instrumental lang sa amin. Kailangan na, magkano yung interest natin kung installment? 13, 14. Free last month. Hindi, magkano yung interest niya? Pinaka-interest niya lahat. Kasi baka mas mahal eh. Hindi na lang ata na joke. Basta. Basta. Pag dadagdagan mo kasi ng down payment yan, sir, bababa yung pinaka-interest. Oh, dadon ko ng ano, 8. 8,000. Oo. Takbo lang din ang isa yan. Tapos ano, 9 months lang. 9 months. Oh, Kumpyot! pwede siyang home credit guys. Sa mga gustong bumili. Yeah. Ito na kayo. Promote na. Aegis Bike Shop lang. Maparosalis ka man, dagupan ka man, tayog, ordineta, Nabarbala. tabarbara. Pero guys, marami silang ano, previous. Baka naman, Aegis Bike Shop. Mas mura siya din, no? Heroic na. Uy. Uy. Kumpitin muna natin yung pinakamurang ano, interest. 2,000 sir yung napapa. Diba, libos na. 2,000 yung ano niya, yung interest niya. 2,000 plus ba o 2,000? 2,070. 76. Hindi naman. Tapos libre yung last sa atin, no? Ay, hindi sir, may isama ko na doon. Ay, nasama mo na doon? O 2,000 na lang? Pwede ba yun? Sir, kasi Committed talaga siya. system generation. 2,000, no? Okay na. Within Tapos ang monthly ko, 900 lang. oh, bug! 947. Bug! Try ko na nga. Wait lang, guys, kukunin ko lang yung card ko. Gaman nyo. Nay, tayo, pag-ibidyo kayo. Lag-anan. Lag-anan mo kami mag-lines. Pang-lines. Sa bale. 100 city mail. Ano, boss? Alay, try mo. Anong masasabi mo? Okay. Ayos. Oh, you meet ate. Tagal na. Sinamin niyo ko sa nala. Mata na. Siya, ano naman no? Sumulang na eh. Sumulang. Pagkatigal din ng imay. Sumulan. Na papel. Sumulang. Oh, ata nga niya. Oh. Dalatay. May baka ba pang dalang phone? Ay, wala na. Ayun guys, gagawa muna kami ng transaction. Bye-bye. Oops. Yan. Nakuha na nila guys. Chain guard. Ito na yung pinag-ano nila. Pinag-discussion. Ito yung mga napili nila. Ay mga... Ito yung pinili pala nila. Nga Pondor. Opo. Hey. Bike check tayo guys, bike check. Carbon. Pitik check. Oh, carbon Lodi, pero hindi pala. Pero ano to, naka Shimano Altus yung RD niya. Ilang is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 speed. Yung FD, naka-turn-in siya. Yan. Aerowick na yan guys. Glowing red. Glowing red. Glossy red. Oh, naka L2 na siya. Ay, hindi pala. Shimano din yung hindi pala kita. Shimano yan, Shimano. Naka hydraulic na siya, guys. Wow, hindi. Hydraulic disc brake na siya. Ito yung price niya, 14K. Kita lang ng tao. Kita lang. Tignan natin kung makakasabay sa amin tong bike na to. Marami rin siyang freebies. Set up pa. Makasurot nga tagin niya tayo atay. Ilang dito sa doon. Ay, ito was yun.
nagdakkel nga bike nga may tikana na eh. Yung Oo. sa Christian. Question, Kakasit na yung tipan. makasurot nga taatoy. Ay, naka-pro-wheel magamin yan eh. Boss, masanong ko na isuraw, isublake. Nay, carbon lodi! Pakayam, alloy. Guys, ang laki. Pang large yan. Pang malaking tao. Mga tao, mga naguguyaw. Yo. Ginuuyaw. Ito yung mga ano nila, previous nila. Oh, ang dami. Helmet, battle screw, battle cage. Yan, basta lang. May hangkod sila. Ganda. Tapat ng ano, Rossi. Hindi sa may Aldaneta. Tapos pumuha ng Lugso naman yun, ano? Alis na. Lugso naman. So yan guys, mamaya ulit. Bye-bye. Nagkatapag small. Yan, okay na po, boss. Uwi na kami. Purpose dito, pwede pa may bye. Oo, kasi nga man kayo doon. Istribo mo tao. Is drive ko rin. Test drive nyo, tapos paliwanag ko po yung warranty niya po, sir. Ah, sige po. Ay, hindi mo rin. Slip, babe. Test drive po si Founder ngayon. Gods, Gods! Ayos, ayos. Ayos pagpagay, Brad. Okay. Di ko malagos sa kami na lang. Sigurado. Hilig namin natin kog pa. Kapantang talay. Oh, Okay, ayos. Ayos, pagpagay. Ayos pagpagay. ayos, ayos. Okay. Medyo bababay. Sige, Tingnan pa, naman, ketchup guys. lang natin tulit na. Bali yung ketchup. Kaya, nay, quick release. Oh, so, yan guys. Uwi na kami. Baon-baon namin itong bike na Aerowick. Bye-bye. Ayun guys. Nakuha na namin yung Aerowick. Ayan, yung mga kasama natin kumuha. Andyan yung, Wala na. andyan yung bike. Wala na kami maupuan. Wala, hindi kasya guys. Yan. Meron na kaming makakasama ulit. Tignan natin kung malakas siya. Yun, uuwi na kami. Bye-bye! Boing.